Kapag mommy ka na, mas lalo kang nagiging creative sa mga ulam na prepare mo for your family. Pero kung kailangan nyo pa ng inspiration, pwede kong turuan kayo ng isang special recipe na tinatawag na chicken na pineapple chicken, whatever you want to call it. Magsisimula tayo, of course, with our chicken chunks, chicken strips. We will just marinate it with our salt, olive oil, soy sauce, and paprika. Ayan, in a bowl. Mix-mix lang natin ito. Gusto ko yung mga ganitong recipe kasi halos iiwan mo lang siya. Mix-mix lang. Wala ka na masyado isipin. Yan. Alright, we're gonna put this aside. Tapos sa isang pan, yan, habang nagiinit siya, ilalagay na natin ang ating oil. And isosaute na natin ang ating bell pepper and scallions. Ayan. Ipa-wilt lang natin ng konti ang ating scallions. And then, ito na ba? Re-remove na natin ang ating chicken sa marinade at pwede na natin ihalo sa pan. And habang nagluluto ang ating chicken, dito naman tayo sa isa pang bowl is kukunin natin ang ating pineapple juice and we will combine it with our cornstarch. Yan. And then kukunin na natin ang ating pineapple chunks and we'll add it to our chicken. Kung meron kang 6.5 million pesos, anong bibilin mo? Willing ka bang lustayin yan para lang bumili ng isang pinya? Yes, the most expensive pineapple in the world is valued at $12,800 nakatumbas ng 6.5 million pesos. Bakit nga ba ito mahal? Gumagamit daw kasi ito ng pataba na may dumi ng kabayo. It's cultivated for 2 years in Great Britain using a very traditional and expensive Victorian gardening technique. So luto na ang ating chicken, parang ready na siya, but not quite. I-add na natin ang ating pineapple mixture para mas lumapot ang sauce ng ating chicken pineapple or pineapple chicken. So we just let it simmer hanggang sa maging thick na yung sauce. Mga Mars and Pars, come and get it! Yan. We are hungry. Done. Hungry. Oh, nice, Ay, Mars. gracias, Bunsis, for you. Mars. Oy, thank you. Yeah. Thank you, Mars. Thank you so much, Mars. Oh, Ang nakaka-excite naman. Ang pretty naman Atak. itong dish. Namiss ko ang pininyahang manok. Masarap ah. Masarap siya. Super. Malasa. Sarap. Nice, Mars. Sarap, Mars. Super good. Thank you for sharing this recipe. Of course, you're welcome. Comfort food pag mga ganito. No, alam mong At ang bilis pangbahay. lang. Easy to make, totoo. Love it. Thank you, Mars. Huwag niyo munang itapon ang plastic container sa bahay dahil pwede pa natin gawin yan into something cute and useful. Gawin natin yan when we return dito lang sa Mars!